Hello, good day po sa ating lahat. Isang napakagandang umaga mula sa ating probinsya ng Abra. Duwa. Pinihangin niya ba? Masapa kong kunanan? Oo nga rod. Sa pagpasti kung kunan ni Japot dirabi kanya na ke. Pamutin. Ang nagkaganda daw lang yung room. Ginagawa mo. Agpartikam ti baboy ita ay isudagayam maya lang makikarkaruba. Nagkumami ti baboy da ungik kunana sumamayak ti martare nagpababa sayang met ti grasya sumiling man ta bibigan ang malanitanen umayak tumulong kunak nga magbibideo ak magayam umuraga ak kumangem baka gurigurak harigaten bakad adupay ti paggastwak dagita ti tropa tumulong nga giwa haan lang ang mga ti amuda mga antayon kabagyan kabuklis karuba kabsat dito ti kong kunakon malanitan manen tasubilen dapat dessert na bibingka nga naimas. Ayan kakabsat, kabuklis, ngayong araw ay share namin sa inyo kung paano magluto ng crispy dinuguan. Lahat po yan ay laman loob ng baboy. Isa lang nyo po sa isang malaking kawa, hayaang matuyo at magmantika. Maglalagay ka po ng asin at maraming bawang pagpaluto na. Ayan po, super crispy na. Hanguin mo natin at set aside. Super crunchy. More. Sabi mo, tahan pa na ako doon. Kung naririnig nyo lang, Ano po ito na yun ang basit? napakabango, napakasarap. Crunchy. Ayan mga kabuklis, kakabsat, nagpakatay din si Boss Anjong ng 2 pato kanina. Yung dugo niyan, ihahalo namin sa dugo ng baboy. Napakasarap ng resulta, matamis-tamis siya. Mga kabuklis, habang hindi pa mainit yung palayok, dapat linalagay nyo yung dugo. Nang sa ganun ay mamix nyo siya ng maigi. At habang minimix nyo po yung dugo, dapat naglalagay na rin po kayo ng pampalasa at saka mga tamang regado nya. Malapit na pong maluto yan, kaya dapat tamang mix lang at saka tamang apoy. At dapat po pag tinikman nyo, daliri nyo yung gagamitin nyo para malasahan nyo ng maigi. Hindi na bumalik yung daliri, ibig sabihin na sinit. Ganyan na po ang magiging kulay pag talagang lutong-luto na. Paki-comment nga rin po kung paano kayo magluto ng dinuguan nyo. At ilagay na po natin sa isang platter para lumamig. At habang inaantay po natin lumamig, ihaw-ihaw muna tayo ng ating pulutan. Inadobo po muna yung isaw, tsaka namin iihawin ngayon. Ayan, tagay-tagay lang muna, nasa gilid lang yung alak, hindi nyo nakikita. Para masarap ang ihaw, mag-mix ka ng pineapple, Sprite, ketchup at tsaka konting sili. Isaw barbecue. Ayan po ang sample pulutan namin, pero hindi nyo nakikita yung alak. Ayan yung sukang masarap. O diba? Ang dami, sarap-sarap. Ayan na yung pinaka the best na pulutan na crispy. Crispy dinuguan, crispy licious. Yan po si Boss Japot, tinatoppings na ang mga crispy. Ang galing naman, may paganon pa. Sarap-sarap. Ito po ang pulutan ng mga mahihina sa alak. Malamig na po yung dugo, itatoppings na po natin yung ating crispy licious. At kahit i-mix mo po yan, mananatiling crunchy pa rin po yan. Ala, sigin kakabsat, kabuklis, agyaman na kay panagbuya. At sana po may natutunan po kayo ngayong araw. At makikiusap na rin po ako na please follow and share. Na sana mag-grow itong channel ko para makatulong din ako sa iba.
Maraming salamat kakabsat at kabuklis.